Gani, anya diri na lang mi asa may ani, diri na lang maghulat sa imo good, okay ra. Sabi niyan, pumuputok-putok daw. Pa-highlight siya. Cosa linda, ay amor, amor. And nagiging Hello everything, good morning. It is 8:27. It is 8:27 na ng umaga. Good morning mga ka-everything. So ngayon guys, sobrang aga natin. Maaga akong nagising. Nag-change na pala yung time. Yung time is nag-backward yung time. So ngayon, aalis kami. Aalis ako. Si Tami iniwan ko. Sabi ko salamat Hanha kasi pinalabas mo na naman ako. Hindi man ako niya. Pinapayagan man niya ako guys. Pero alam niyo na nasa bahay lang siya. Hindi nakakasa, diba? Pero tulog na tulog yun guys. Kasi pagod. And then yun. Ganyan man siya pag nasa bahay matutulog. So ngayon, ang lakad po natin is punta po tayo. I-pick up natin si Lloydie. And pagkatapos natin i-pick up, punta tayo sa Kinarosa, malapit doon, may salon. Pa-color po tayo ng buhok. So tignan natin yung resulta mamaya. Hopefully, may gusto akong color guys. May gusto akong color kung ano yung gusto ko. Pero hopefully, ma-achieve ng magkukolor at saka hopefully hindi masyadong mahal kasi alam nyo na shirt length, shoulder length lang itong buhok ko. Sobrang ikli ng buhok ko. So hopefully hindi katulad ng mga matataas na buhok. So yun. At saka ang dala ko naman, hindi ko alam kung magtatanggap-tanggap ba sila ng mga credit card or something. I think nagdala ako ng cash konti lang. So hopefully hopefully okay ito. And then binalik ko na naman ito kasi alam niyo na maginaw. Balik-balik. Let's go mga bahog tek-tek. Pasensya na guys ha. Dito tayo sa sasakyan talaga nag-vlog early in the morning. Kakaiba kasi, umalis tayo ng maaga. And si Rosa hindi pa rin siya nag-reply. So hindi ko alam kung magkita ba kami. Siya pa naman yung nakakilala sa mag-color ng hair. So hopefully malapit lang sa bahay daw nila. Hopefully mag-reply siya mamaya kundi puntahan natin guys. So kahapon nag-enjoy naman ako kahapon guys. Nag-enjoy ako kahapon. Nakala ko aalis ako maaga kasi alam nyo na si Tamimoy. Pero tinitext ko siya. Sabi ko, Han, can I stay or longer? Kasi nakaka-enjoy. And then nag-alala lang ako kay Tami kasi mag-isa. Ay, dito na ako guys. Tawagan ko lang si Rosa. Tinatawagan ko si Rosa. Ala, baka tulog pa. Iwan ko na lang. Sinisipon ako. Kagabi uminom ako ng malamig na shake. And then, okay ka lang? Oo. Tapos ngayong umaga, sinisipon ako. Rosa! Nag-igda pa mi ni Sophie. Aday, ginoo ko. Natulog palagi. Daan palagi. Amang ka. Alas 10 pa man gud sila mag-abreakod. Gani, anya, diri na lang mi asa may ani. Diri na lang maghulat sa imo good. Okay ra. Asa man ka? Naana diri sa atbang sa salon. O pagsulod na, basig na na diha. Ilara siguro ng Ay, di ko maghulat minimo kay imo. Ikaw may kaila. Ali, sundo ako diri ah. Okay, sige. Asa man imong balay? Asa si Piyaya? Hi, Piyaya! Sige, ma'am. Tita Lady, Tita Lady! Hi, Piyaya! Tanawan tayo, wag pang ilis. Sukad gabi hubog. Asa man imong balay good be? Address? Malapit na yun dito ah. Wala ka kabalo, 73. Diba naman ka di atbang sa salon? Dire-diretso lang ka sa stoplight. Isulat. Ipasulat na to ni Louie DB. Asan yung address mo? Kita ko na yung bahay ni Rosa oh. Nakita mo na? Ito yun, di ba? Ba't tinula sa akin, be? Ah, so dito tayo? Wala, pabalik tayo, be. Di ka nagtutuyok pa. 13 minutes pa pala. Ba't nagtutuyok? Mali man yung ano ko, be.
Okay. Diretso tayo. Ito na lang yung ano natin. Nagtutuyok. I'm confused. Okay guys. Puntahan natin si Rosa. Diretso. Tignan natin. Ma-change man yan pag mag-move ng sasakyan. Diretso lang. Diretso lang. What? Tignan mo yung... Parang diretso lang kasi natatandaan ko to. Dinaanan natin to eh. Ay, ito? Ito, di ba? Itong church. Church. Oo. Sige. Nagtataka ako sa araw niya. Sige, yung bahay nila is nasa right, di ba? Oo, I right. think. Oo. Tapos dinaanan din natin to na ito. Sure ka? Ito, di ba? Yung bridge? Oo. Ba't ganyan ang araw? Kaya pa. Kasi nakaslide yung ano mo. Pero kaiba talaga yung cellphone mo. Sige na, ikaw na mag-ano, be. Ikaw na magtingin sa bahay-bahay, be. Kaya natin to. Sundan lang natin yan. Ano nangyari sa cellphone ko? Tignan mo yun, that yung ano, line. Hindi 5 siya... minutes away na lang tayo. Ha? 5 minutes away. 5 minutes away. 2 minutes. Tiga. Alam ko dito malapit. Dito na, malapit na tayo. Malapit na tayo. Ito. Ha? Ito. Hindi. Ito. Hindiin mo. Ito yung bahay nila, di ba? Ay, ito ba? Ito. Ay, ito yung bahay nila. Hala. Hala, paano tayo? Ito yung asawa ata niya. Hay, mag-out ka muna, be. Sabi. Hala, okay lang dito mag-park? Hello, Mike. Is it okay to park here? Am I okay? Or can I park like this? Can I park like that? I'm going to turn. Ayan. Beba. Ito na kami guys. So andun na si Lloydie at saka si Rosa. So yun. Dito na kami. Dito kami sa lugar nila Rosa. Kasi ano, nakilala na daw ito ni Rosa. So itry natin dito. Pa-color tayo ng buhok. Dito oh. Hi, Pia. Hi, Pia. What are you doing, sweetheart? Hi. Ayun yung isa. Anong ginagawa mo, be? Okay na yan. Sabi niyan, pumuputok-putok daw. Pa-highlight siya. Okay na din. Thank you, babe. Ito na siya. Ay, natakot ako kanina, guys. Putol na putol yung buhok ko talaga. Grabe, as in. Napuputol. Hi, guys. Puti na si Lola. Tignan Puti na sa buhok. Tignan ko nga na walang mask. Huwag na lang. Hala, nanibago yung mukha ko. Di ba mas bumata ka? Hala, B. Ano na, B? Para man yung pumuti na hindi ako muputi. Di ba mas makit na siya, diba? Hala. Ay, guys, nanibag. Gulat na gulat kami kanina, guys. As in, takot na takot ako talaga. Kasi nag-fall siya. As in, yung buhok ko talaga naputol-put. Kita mo? Be, okay lang ka? Daan kami dyan. Paano nito, Be? Nga doon man ta.
Doon man tayo. Oo, doon pero hindi man tayo pwede makabalik. Hello! Hi! Hi! Hello! Hi, hello, how are you? Fine. Kumusta, manggod mo? Kumusta mo? Kumusta? Tignan mo yung presyo, be. So guys, andito kami ngayon sa ano, pagkatapos ng pa-color ng buhok. Andito kami. Bubili ka ng rice. Ay, ito oh. Ito oh. Parang low min. Marunong ka yan, be? Oo, ito masarap din. Low min, yun ba yun? Yung long din. Pero gusto ko yung Chinese naman. Ano na pala, be? Ito oh. Dami pala sila, guys. Tingnan, paralis mo. Sige. Baka meron dito lang din. Tingnan natin reaction ni Taki. Go, I know, I look shit. I know. Get down. Ay, nako. Honey. Han. Okay. Honey, I don't wanna show you my Han. Take a little skunk stripe. Okay, look. That's what you wanted. No, but do you like it? Yeah, it looks fine. It's No, not white. tell Why me you the say it's truth. white? No, you don't have any clue in the first thing. Han, it's all white because they bleach my hair. Because they have to do it. They want to make it lighter, and it's not like it's like. What are you doing? Do you? It's like different too, honey. I look different. What do you think? Looks nice. I think it's exactly what you were looking to do. I know, but do you see? This is my mama. Allah, Han, my hair is kind of like a corn. I know, look, even si Roxy, guys. Oh, hala, guys. Oh, tinitignan niya kung ako ba talaga to. Ani, even Roxy, ani. Okay, guys. I have to take off my coat to see the whole hair thing because now I have a... Look at this, honey. Look at this. We're gonna see this at the same time. Like, look at this. Ani, it looks okay, Han. Yeah. Do you know how much they charge me? I don't know. $150. 140 and I give them 10. Because you said, give tip, hon. Give tip. So, this is my hair, guys. I don't know, the light is changing it. Because look, over here is different. Over here is different. And Luigi said, it's whiter. But she said, it's okay looking. But it's white, hon, right? Not white. It's blonde. Is it blonde? So I guess they took credit. Huh? I guess they took credit card. Yeah. What you glad? I asked before and then I asked how much. So yun guys, new look guys. Different look and even Rosa said, that's the color I want, but she colored it different. And look at you, your face is lighter. It's how your hair takes the color. Huh? It's how your hair takes the color. So Because she said she kind of, this is what she want, but the color different. I mean, color different. Her hair is just different. This is what it is. Is it nice, hon? Yeah. Huh? Thanks, hon. And the first thing he said, my God, it's this 5 hours, and then like, honey, over there is really fun. You know why? There is a Trump parade. It takes forever to end. Toot, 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 toot. And then it's like a lot, honey. It's good. Trump. Look at my hair, guys. Guys, Tommy is cooking. And he need to cover that thing or else it will just flush everywhere. He's making some pasta and pasta sauce. I need to cover it. The cover is right here. Huh? I need to clean up. My husband cannot even look at me. So yun na yung regular color niya, look. Anyway, na-shock. My husband is shocked. And I'm even shocked. Hardly shocked. Exactly what you said you were going to do. Exactly what you said you were going to do. Yeah, but Why would I be shocked? you cannot even look at your wife, so. He said he's gonna start running while I'm driving on the way home. So. But Well, I had to run out and get spray paint. So I had to spray paint your hair back. he said, I told you guys, he's going to spray paint my collar.
cover up. Scary color. Yeah, what are they? No, it's brand new. Yeah, you see me doing that this morning. I know that. I thought the yellow bag was still No, there. it's full. Okay guys, so yun. Nanibago si Mr. sa buhok ni Tommy and I have Take your camera, move out of my way. Oh my god, guys. You know what, guys? What are you doing to me? I cannot even do anything. Alam niyo ba, every time na magpunta ako sa bathroom, sabi ko, oh my god, ang hayag. Ang sobrang hayag. Malinaw, pas malinaw itong buhok ko. Sabi ko, nanibago talaga. I'm sorry guys, nanibago ako sa buhok ko. And yun, nanibago ako sa mukha ko. Nanibago din ako. Mas pumuti. Diba? Pumuti siya kahit hindi naman puti. In person talaga, lumilinaw yung mukha ko dahil sa buhok. So yun, okay naman siya. Diba? So yun. Manipis siya guys dahil ina-iron siya. So yan, hindi ako maliligo ng ilang araw. And nagluluto si Tommy, diba? Pasta and sauce. Yan. Ito na lang yung gulay lutuin ko. Ito siya. String beans. Luto tayo ng string beans. Madali lang yan guys. Daling lutuin. Nag-i-edit din ako ng video. Nagbihis agad ako. Tapos na yung pagluluto ni Tommy. Tapos na siya. Actually, konti na lang, hinihinaan na lang niya yung pero tapos na siya dito. Itong mga politics ba is very stressful. Stressful yung mga politics ngayon. Nakakapagod. Itong si Tommy, parang hindi. This is our dinner, guys. I don't understand why Italian love sauce. That's what up. Okay, that's good. More sauce or less? No, that's good. You're not Italian. Every time I vlog, I kind of distracted with my hair. It's just like a weird feeling. We know that. Iba yung my feeling is change. And no contracts. Wait, really? Yeah, really. Switch to Spectrum Mobile today. Come on. Binibigyan lang na ako ni Tommy ng medisina. Kasi yun yung niya palagi sa akin palagi niya akong pinainom. And maganda yung buhok natin guys. Alam mo, kahit nasa shock ako, kahit na nagugulat ako kanina, nagandahan naman ako. Hopefully, ma-maintain natin po ito kasi tutubo po itong buhok natin, diba? Hindi natin may in-apply lang ako kanina para sa mata. So, ngayon guys, maghanap ako ng purple shampoo para sa buhok ko. Nagbihis pala siya guys. So anyway guys, i-end ko na tong vlog. Thank you guys so much for watching. And I think nagustuhan naman ni Mr. itong buhok natin. So I think okay naman lang sa kanya. I think okay naman. Pero nanibago lang talaga ako. Dito may pagka-orange dito. Brown po ito guys. Kaya naging parang orange. Ang pangit ng brown, diba? Mas maganda yung dark. Thank you. See you tomorrow. See you tomorrow guys. Bulat lang ko. May naano na dito, nagbitay. And then may nag-start na rin dito, May nag-start na. Anyway. So yan, ito, I think i-transfer ko na talaga ito kasi namamatay. Anyway guys, good night. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Good night guys.